My name is 𝗙cie𝗰𝗶𝗹 exploring Tarlac. So for today's video is ito nga, pumunta kami dito sa Batyawan, dito sa Sitio Mano, San Roque, dito sa Bamban. So yun guys, papakita ko yung daan paano puntahan ito. So madali lang naman siya from Kantong Pag-asa, nasa 10 minutes lang siguro hanggang dun sa 𝗙𝗙𝗃𝗃 gasoline station. So papasok kayo dun sa gasoline station. So may parang rough road, medyo maputik kasi kagabi medyo may ulan-ulan pa eh. Kaso yung putik nasa 1 minute lang naman yun eh. Then sementado na siya paakyat. So yung biyahe nyo is mga 5 minutes, 3 to 5 minutes, mga ganun lang siya. Madali lang naman siya puntahan. So yun guys, no, mag-start po ako dito sa Kantong Pag-asa. Kung galing kayo ng Pampanga guys, makikita nyo itong 7-Eleven sa Kantong Pag-asa. Ito na yung pinaka-landmark nyo. Papasok kayo dito sa may padapdap. So diretso lang dyan, makikita nyo yung 𝗙𝗃𝗃 gasoline station. Doon tayo papasok. So ang palatandaan nyo kung galing kayo ng Pampanga is yung Bamban Bridge. And then kung galing kayo ng Tarlac, diretso lang, walang likuan. So hanggang marating nyo itong Bamban, itong Kantong Pag-asa. So papasok kayo dito. Madali lang naman sa puntahan. So mamaya update ko kayo guys. Kamusta sir? Morning po. Morning sir. Saan nagtuturo sir? Tarlac ka sir? Saan ka nagtuturo? Don Bosco po. Don Bosco. Tarlac po. Tarlac. Saan ka sa Kapas? Dito lang po sa may malapit sa munisipyo sir. Santo Domingo Second. Doon lang din naman ako malapit eh. Chat ko lang yung Sige lang po. Kung pupunta kayo dito sa Batyawan, isa sa magiging landmark nyo itong bridge na maliit na to. So lalagpasan nyo pa sa start dun sa Kantong Pag-asa. So dadaanan yung Sitio Mano na chapel. Kakaluwa lang kayo. So padakdak dapat kayo.
Double check ko lang, sir. Malayo pa. So yun, 𝗙𝗪 gasoline station. So yun guys, nandito na kami sa 𝗙𝗪 gasoline station. So ito siguro yung sasabi nilang Batyawan. Mukhang ano ah, putik sir ah. So yun guys, nandito na kami sa 𝗙𝗪 gasoline station. So dito papasok sa Batyawan. So kung nakikita nyo, medyo mas maputik yung daan dito. So pwede kayong dumaan banda doon. So yun, papakita ko sa inyo yung daan. So yun guys, itong pangalawang kanto, paglagpas nyo ng 𝗙𝗪 gasoline station, so mas okay dumaan dito sa ano, so sa kabilang daan. So ang palatandaan nyo is ito, itong Springs of Carmel. So papasok kayo dito, malapit na. So ano na doon, sementadong daan. Yun guys, papakita ko sa inyo yung dadaanan namin.
So yun guys, kung medyo stress na kayo sa trabaho and then sa mga ginagawa sa school, so pwede muna kayong pumunta dito, sumaglit, and then mag-refresh, mag-relax yun. Batyawan in Kapampangan, it means parang pagmasdan mo, tignan mo yung ganda ng Bamban. So Batyawan me, yung santing ng Bamban. So yak po Kapampangan, shoutout po ka rin ganaganang Kapampangan kining Tarlac. So yun guys, paalala lang sa lahat ng gustong pumunta dito sa Batyawan, sa Sitio Mano, San Roque. So paulit-ulit ko po sinasabi sa inyo na sana pag pupunta tayo sa mga lugar na pupuntahan natin dito sa ating probinsya is huwag tayo magkalat o huwag tayo magtapon ng mga basura natin. So mas okay is magdala tayo ng plastic na paglalagyanan ng mga basura natin. So wag po natin sirain yung ating kalikasan. So para yung mga ibang pupunta dito is hindi madismaya, so makikita nila malinis. Yun lang guys, konting disiplina lang po. Tapos kasama ko ngayong araw na to is si Sir Erico. So shoutout lang sa kanyang YouTube channel. Yun sir, shoutout mo yung yung YouTube channel mo sir. Hello po, dear Tarlaceños po. So paki-like and subscribe na rin po sa aking YouTube channel, Travelog TV po. So sana po mapanood nyo rin po yung mga upcoming videos ko soon. Thank you po. Yun guys, ang gusto ko kasi mangyari is every travel ko or bawat pupuntahan dito sa Tarlac is may makasama ako mga content creators. So para matulungan ko din kayo, and then syempre sabay-sabay nating makita yung ganda ng Tarlac. Yun guys, supportahan nyo lahat ng content creators ng Tarlac. So sa lahat ng gustong sumali sa ating group chat is mag-PM lang kayo. So isasali namin kayo. So yun guys, uuwi na kami. Medyo hindi na kami nagtagal kasi ipupuntaan pa kaming iba. Guys, don't forget to subscribe, like, share and comment kung nagustuhan yung video. And then kung meron kayong gustong i-suggest na pupuntahan namin is comment lang kayo. Tarlac muna, proud to be Tarlaceños, exploring Tarlac.